lahat, kakabsat, mga bunsoy. Luzon, Visayas, Mindanao. Naka-live na akin si Kabsat Makoy ngayong gabi. Maanya ulit ako sa aking live ngayong gabi, kakabsat, mga bunsoy. Luzon, Visayas, Mindanao. Yan. Mga OFWs dyan, immigrants. Bunso yan, mamindad mo, kay lola mo, kay Manang Tenny. Yung pagnabigat dyan, bunsoy, dyan sa California. Ingat sa God bless sa inyo dyan. Sa iyo, sa family mo, bunsoy. Ano dyan alas 6 pa lang ng umaga dyan. Ng Wednesday. Blessed Wednesday sa inyo dyan, bunsoy. Alam ko, mamaya-maya gagaya ka na naman papasok ng work. Ingat lang, bunsoy, papasok ng work. Ingat lang. God bless sa iyo lagi. Sa iyo, sa family mo, pati kay Manang dyan. Pati pag-uwi, bunsoy, ingat lang pag-uwi galing work. Kung drive mode ka. God bless sa iyo lahat dyan, bunsoy. Sa iyo, sa family mo. Siyempre, pati kay Manang Jenny. Kapsat Eve, yung bag na bigat din sa inyo dyan sa may Connecticut. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa may Connecticut, Kapsat. Yan, kay Ma'am Cartlea, dyan po sa may Los Angeles, California. Yung bag na bigat din po sa inyo dyan, Ma'am Cartlea. Ingat at God bless din po lagi dyan, Ma'am Cartlea. Dyan po sa California. Yan kay Ma'am Caitlin, Vlog. Yung bag na rabiri po, Ma'am Caitlin. Ingat at God bless din po always, Ma'am Caitlin. Yan kay Ma'am Maylin, dyan po sa may San Antonio, Texas. Yung bag na bigat din po sa inyo dyan sa may San Antonio, Texas. Ingat at God bless din po dyan sa may San Antonio, Texas, Ma'am Maylin. Yung mga taga Japan po dyan, Mami Japanay, Mami Jo, Mami Elicato, Kamsat Maldita, Kamsat Maribig. Yung bag na rabig sa inyo lahat dyan sa Japan. Ingat at God bless din sa inyo always dyan sa Japan. Mga taga Taiwan po dyan, Kapsat Geraldine, Kapsat May dyan sa Taiwan. Ingat at God bless din sa inyo always dyan sa Taiwan. Lapit ng bakasyon mo rito, Kapsat Geraldine, sa buwan na lang. Sana nga makita tayo sa December pag bakasyon mo rito. Yung mga taga Hong Kong po dyan, Mami Sangkes Vlog, Kapsat Toy Kiki, Kapsat Wena. Yan. Yung bag narabiri sa inyo dyan sa Hong Kong. Ingat at God bless din sa inyo lagi dyan sa may Hong Kong. Yung mga taga ano po dyan, mga taga Sweden, Kapsat Diana, yung pag namalin. Pag nabalin ka, ita Sweden, Kapsat, ingat at God bless din sa inyo dyan sa may Sweden. Kapsat Diana. Ay, mga taga-Ireland pala. Taga-Ireland. Hindi ako naano sa Ireland sa Sweden. Taga-Ireland pala si Kapsat Diana. Sensya na, Kapsat Diana. Nalilito ako eh. Yan. Yung mga taga-Ireland pala. Yung pag namalin pala dyan sa Ireland, Kapsat. Ingat sa God bless kayo dyan. Yung mga taga-Sweden, kay Manang Adel, kay Kapsat Charmy, yung pag naano rin sa inyo dyan. Yung pag namalinsing sa inyo dyan sa may Sweden, ingat at God bless din kayo always dyan sa may Sweden. Yung mga taga Middle East po dyan, Pamangkin Georgie, Kamsat Froilan, Kamsat Pink, Kamsat Baby Love, Kamsat Maylin B, yung pag naano rin sa inyo dyan. Yung bag na malim din po sa inyo dyan sa may Middle East. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa may Middle East. Yan. Yung mga taga Baguio City po dyan, Kuya Ben, Kuya Maestro Paul TV, yung bag na malim din, yung bag na rabi rin po sa inyo dyan sa may Baguio City. Ingat at God bless din po sa inyo dyan. Ganda po ng pinuntahan nyo, Kuya Ben. Nakarating na kayo sa doon po sa Yamashita. Gusto ko rin po talagang rating yung Yamashita.
Yung ano ni Yamashita. Sa may Kiangan po yan, di ba? Kiangan Ifugao. Malayo-layo pong binyahin nyo ha. Kiangan Ifugao yan eh. Yung may ano ni Yamashita Treasure. Kung saan sumuko si General Yamashita sa Kiangan. Pinuntahan nila Kuya Ben. Pupuntahan ko rin po yan Kuya Ben. Oh, talaga pang pupuntahan ko rin talaga yan. Yung Kiangan Ifugao. Kasi para din may i-vlog yan. Yung lugar kung saan sumuko si General Yamashita. Andyan daw po yung Yamashita Treasure, di ba? Punta na kayo ha. Malayo-layo binyahin nyo Kuya Ben ha. Siguro mga ano yan, mga 4 na oras yan, 3 oras galing Baguio. Ang daan nyo yata din sa may ano eh, sa may Vizcaya Road, sa may Benguet Nueva Vizcaya Road, din ang daan yan eh. Yan. At marami ka na rin napupuntahan Kuya Ben ha. Yeah, pupuntaan ko rin lahat yan. May service ka kasi, Kuya Ben eh. Maganda eh. May service ka talaga eh. Sarili ka sasakyan. Kahit saan nakakarating ka. Inaamo ko nga yung kotse dito. Ayaw naman nilang bigay sa akin. Bios. Na daw. Bahala sila. Sa palagtagal. Aarborin ko rin tong kotse na to. Sayang na mabubulok dito pag wala ako dito. Yan, kailan mamanisip ko. Galing din bago si Baguio na galing nasa Baguio yata rin si mamanisip ko. Iingat sa God bless din po mamani ha. Enjoy lang po kayo dyan sa Baguio. Yan, kay Ma'am Cecil, kay Ma'am Novi, kay Ma'am Yins, kay Ma'am Cristel. Ibang narabi rin po sa inyo mga madam. Ingat sa God bless din po sa inyo lagi. Yan. Kay Mami Chona, ingat at God bless din po lagi Mami Chona. Mami Lita dyan po sa may Canada. Ibang nabigat po sa inyo dyan Mami Lita. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa Canada po Mami Lita. Yan kay Mami Mary Castellano. Pag narabi rin po Mami Mary yan po sa Cavite. Ingat at God bless din po kay Mami Malu, kay Mami Alisa. Pag narabi rin po kay Mami B, kay Mami Jonisha. Pag narabi rin po mga mami. Ingat at God bless din po mga mami. Sa lahat po ng mga Manila Bay Vloggers, Kapsat Daddy D, Kapsat Robert, Kapsat Rufy Rose, Kapsat Mar, Kapsat Kabukid, Kapsat Tardos. Ano pa ba? Yun, kaila Kuya Lintoy, Kuya Warren, Kuya Pinoy Vlogger, Kuya Edwin, yan, Kuya Rizal, Kuya Johan Chin. Yung Bagnarabi po sa inyo lahat, mga Manila Bay Vloggers, Kapsat Kalsada. Ingat ka rin dyan sa mga operations nyo. Ingat ka rin dyan sa mga operations dyan sa may MMDA, mga clearing operations nyo. Ingat lang Kapsat Old School Pinoy, Iron Peña, yung Bagnarabi rin Kapsat. Ingat at God bless din. Idol, Don Kings, Kapsat, yung Bagnarabi. Ingat at God bless din sa'yo lagi Kapsat, Don Kings. Yan. Wala naman tayong topic eh, di ba? Topic natin nito, pambubuili na naman ng China, di ba? Ay talaga tayong tandanan ng China eh, di ba? Kala naman ng China kasi magpapasindak tayo. Eh may presidente tayong lumalaban din. Silent lang siya. Silent worker lang yung presidente. Silent worker lang yung presidente natin, pero ano yun? Na magpa-file talaga diplomatic case labing sa China sa ginagawa nilang pagbubuli. Saka ulat huli na daw yun once na magdi-deliver ulit tayo
ng relief dun sa FB Sierra Madre. Escortan na tayo ng US. May US ship ng ka-escort 'yon. Para hindi na tayo maano ng China, di ba? Tama naman, talagang sobra ng pambubuli, di ba? Galit na nga si Secretary Gibo eh. In spite ng pambubuli ng China, may mga vlogger pa na nagagalit pa sa Amerika, di ba? Ano daw ang ginagawa ng Amerika ng gugulo raw. Kaya daw ganyan ng China, aggressive sa atin kasi andyan daw ang Amerika. Tanga pala sila eh. Ano nga natin ang Amerika, protector. Siguro nga, pag walang Amerika, talagang binubuli na tayo ng binubuli. Hindi maglalakas loob din si Apo Bongbong pag wala talagang Amerika. Diba? Kailangan talaga natin ng Amerika. Hindi natin kailangan ng China. Kailangan natin ng Amerika. Pwede lang i-deport lahat ng yung mga inchik na yan eh. Diba? I-deport na lang lahat kung talagang ganyan. Bastusan pala gusto nila eh. Bawal ng inchik ang pumunta rito sa Pilipinas. Pag-higpit muna tayo. Sa immigration natin, lahat ng inchik na pumapasok sa Pilipinas, bawal. Strictly muna. Tapos ganun din sila doon, di ba? Bawal din Pilipino pupunta muna sa China. Ganun muna. Hanggang di na naayos yung sigalot na yan. Kung silang pasok ng pasok dito sa Pilipinas, mga turista, di ba? Ganun lang naman yun. Irony niya, binubuli tayo tapos gustong gusto naman na magnegosyo rito sa Pilipinas. Yung mga pasugalan pala talaga, natawal pala talaga sa China yan. Kaya pala dito nagtatakbuhan yung mga pogo-pogo na yan. Bawal pala talaga sa China yan, yung mga pogo. Yung mga pogo-pogo na yan. Kaya dito nagpupuntahan yan. Bawal. Actually, bawal sa China. Kaya andito yung mga yan eh. Dito nagtatakbuhan, dito sila nagtatayuan ng mga pogo company nila. Dito sila nagpapayaman, di ba? Kasi nga bawal sa mismo sa China, bawal. Bawal ang pogo. Pasok-pasok lang po sa akin live, kakabsat, mga punsoy. Naka-live na po na tayo ngayong gabi. Maraming tataka ba't andito pa ako sa ano, kasi nga yung balay, yung labo nga ni Uncle eh. Sabi ko, kailan ba talaga Uncle? Noong November, sinasagad na lang namin November makakabalik ka na, sabi naman yan. Hintay, gano'n lang. Diba? Actually, wala naman talaga kami, kala kasi lang iba may patay kami sa Baguio. Hindi naman talaga kami taga Baguio eh. Taga ano talaga kami, diba? Taga Isabela nga kami sa Ilocos Norte. May bahay lang sila Uncle doon sa Baguio. Paupahan. Kaya lang naman ako nasa Baguio kasi nga medical condition. Pero so wala kaming bahay doon, talagang nakikiano lang kami Uncle. Nakikitira lang. Kaya may medical condition na. Pero actually talaga kami, taga Isabela talaga kami. Sa taga ano, Ilocos Norte, Lawag. Si Papa taga Lawag, si Ermat taga Isabela. Hindi talaga kami taga Baguio. May bahay lang si Uncle doon na parang retirement. Parang maliit lang naman. Hindi naman kalakihan. No? Yung balakan niyang paupahan. Eh. Yung lagyan niya ng mga ano ba tawag, transient. Pero sa totoo lang talaga, sa stay ko sa Baguio, sa sandaling stay ko sa Baguio, parang mas gusto ko na talaga sa Baguio kaysa sa Isabela mismo. Sa Carito, wala parang dito, wala kang content dito eh. Pamamasahe ka, pupunta ka sa araw-araw ka, pupunta ka sa Dolomite, mabamasahe ka, di ba? Pamasahe rin 50 pesos din, 100 back and forth, di ba? Ano pa ba i-content mo rito na halos na ano ko na nga lahat, halos na content ko na nga lahat eh. Intramuros,
Fort Santiago, tapos na. Diba? Kagandahan kasi sa Baguio, kahit walking tour ka doon, hindi ka mamasahe, okay lang. Mamamasahe ka lang pag pupunta ka sa malalayong lugar. Cagayan, yung Mines View Park. Hindi mo naman pwedeng lakarin yun, malayo talaga. Kung masipag-sipag ka, kaya naman lakarin yun. Yung Ongasan, yung Kadaklan Village, malayo talaga yun. Nilakad ko lang di ba? Wala palang transportation doon sa Kadaklan Village na yun. Grabe. Kung saan ka bababa, doon ka rin pala sasakay. Yun naman ang mali ko. Buti pa na ipababa. Tagal no, tagal bago ako nakasakay doon. Isang oras yata ako naglalakad doon. Bago ako nakasakay. Wala palang, hirap pala ng public transport talaga ron. Dapat nga, kung saan ka bumaba, doon ka rin sasakay. Mali ko naman kasi. Bakit naman kasi ako naglalakad ako ng kada? Bakit ko naman kasi nilakad eh? Ngayon, alam ko na. Pagbalik natin doon. Yung pinupunta ni Kuya Ben, gaganda eh. Yung, ni Yamashita. Maganda rin si Yamashita Treasure. Yung mismong place, sa nagkapirmahan, San Sumurender si General Yamashita. Sa may Kiangan Ifugao yan eh. Kiangan Ifugao yan eh. Hindi naman sa mga Benguet yan eh. Tapos may mga pinuntahan pa si Kuya Ben sa mga malayo lang daw sa Baguio. Pero sa La Trinidad din. Pero 3 hours yata, layo sa Baguio. Mas malayo pa kaysa sa Northern Blossoms. Siyempre, mga kakakakutan doon. Kahit hindi na Halloween, pupuntaan ko talaga. Actually, pupunta ka ngayon sa Diplomat, di naman nakakatakot. Daming tao kaya. Maganda pumunta ron, hindi peak season. Iilan lang kayo, di ba? Yun ang thrill doon. At saka pupunta ron ng Halloween. Ng bisperas ng, di marami rin tao, walang thrill, di ba? Walang thrill pag maraming tao. Ang thrill talaga nun, iilan lang kayo, di ba? Sa gabi, nandun ka ng gabi, alas 8 ng gabi. Tapos iilan lang kayo, di ba? Paikot yun, ikot-ikot ka lang, tapos may mini park doon. May mini park doon. Hindi na talaga binuksan. Dati bukas talaga yun eh. Yung mga unang vlog ko noon, yung Kabsat Makoy pa ako noon. Yung unang umpisa ko noon, nung Kabsat Makoy. Nakapag pa ako doon, nakapag-upload videos pa ako doon eh. Nakapasok pa ako dun sa loob noon eh. Taas kasi noon, may veranda sa taas. Tanaw na tanaw mo yung buong Baguio City. Dito sa left side, sa right side. Sa left side naman, pag tumayo ka, ang view mo naman is Kadaklan View, yung buong Cordillera Mountains. Ganda. Bawal na daw mag-camp out doon. Ewan ko lang dati pwede. Ngayon daw, hanggang alas 10 na lang daw ng gabi. Siguro nga talaga may sighting doon, no? Kahit alam ko nga talaga doon, kahit umaga, meron talaga yung paparamdam. May nagpaparamdam talaga kahit umaga. Pugot na ulo ng pare. Nakita pala ni Kabsat Daddy D sa video. Takot na takot kanina sa live niya eh. Natatakot Kabsat Daddy D. Di ba? Naranasan mo yung experience ko, lalo ko matatakot, sabi ko sa kanya. Dalawang araw kaya ako niligaw doon sa ng Laperal, di ba? Takot na takot siya eh. Labanan mo lang. Labanan mo, isipin mo lang ng buti. Yung nangyari lang talaga sa akin, talagang na maligno talaga ako. Talagang maligno yun, talagang dalawang magkasunod na araw. Yan po siya. Hindi ko ma-hit yung Victory Liner sa kayong Jollibee. Corner nun kantong ganun, amin na yun pag ganun. Villalon Street. Bakit kaya inisip ko nga hanggang ngayon, ba't ako naligaw dun Hindi ko nga alam talaga.
Dilala talaga ako dun sa lugar. Sabi nga ni Kuya Perenal, buti nakauwi ka pa. Nakauwi naman. Makauwi naman, sabi ko. Nung bandang nandun na sa tapat ng laperal, natandaan ko yung daan. Walang iya, iba na to, sabi ko. Leonard Woodrow na to, sabi ko nga. Leonard Woodrow to, iba na to. Doon pala, bumalik ako. Nagtanong ako doon sa mga gumagawa. Buti may mga gumagawa doon sa kanto. Boss, papunta ng Victory. Papunta ng Victory Liner. Dito lang yung kalsada rito. Akitin mo lang. Ayun, tayo. Yun lang pala ako. Nagkaligaw-ligaw. Kaligaw-ligaw si Kabsat doon ha. Puro babae pa naman yung kasama ko na. Yun, sila Kabsat Geraldine, Kabsat si Bonsoy Amore, si Bonsoy Iris, Kabsat Eve, yan, sila Kabsat Maribig. Puro babae. Puro babae pa naman kasama ko ng gabi na yun. Tatapang din ng mga babae. Talagang sinamahan ako. Hanggang nakauwi. Tahimik dito, no? Iba nga na dito pa nag-live eh. Ilang gabi na rin ako nagla-live dito sa gabi. Sa baba, naririnig ko ang ingay. Kahol ng aso, kahol ni Pablo, mga motor, ang ingay. Dito, wala. Tuloy-tuloy dito. Kanina, 2 beses nag-live si Kabsat Daddy D. Hindi. Nag-live ba siya ng umaga? Hindi yata nag-live kanina umaga, hapon na. Kaganda no, kay Kabsat Daddy D, ginagabi na siya. Madilim na. Madilim na, doon pa sa Dolomite. Actually, maaga nga talaga dumidilim ngayon. Alas 6 pa lang eh. Madilim na. Kasi nga, amihan. Pumapasok na tayo sa amihan season talaga. Transition period. Kumbaga, mas mahaba ng, di ko alam, mas mahaba ng gabi. Mas mahaba ng dilim kaysa sa araw. Parang ganun. Kasi 5:30 pa lang ngayon, dumidilim na eh. 5:30 pa lang ngayon, dumidilim na. Dati, 5:30, kasagsagan pa ng init ng araw. Kaya mo, Bunsoy Amore, magugulat ka na lang. Yes, masusurprise na naman na nasa Baguio na naman ako nagla-live. Lapit na lang, malapit-lapit na rin. Baka umuwi kasi kami ngayong undas, hindi ko rin alam. Sabi nga ng kuya ko, galing natin Isabela ko eh. Baka idaan ka na namin. Mas maganda. 1 buwan na naman ako dun. Buwan na naman tayo sa Baguio. So nga, nag-i-impake na nga ako. Marami rin naman dadalhin dapat. Hindi ka na yata pwede magsando dun. Pwede siguro, panloob. Nakapolo ka. Ginagawa ko ron, parang doon ako, nakasando, nakapolo. Jacket na medyo makapal. Alam ko sa gabi, sa araw mainit pa rin daw. Pero, tingnan na natin. Lumalamig na yata talaga eh. Galing yung isang vlogger. May isang vlogger, talagang ano niya, may motor kasi siya. Lahat ng mga sementeryo may mga nakalibing na sikat na pupuntahan. Lahat ng mga sikat. May motor kasi siya, may service siya. Kung pinapahiram ba naman na sa akin tong BIOS, madali lang.
May motor kasi siya eh. Madali lang siyang pumunta. Himlayang Pilipino. Loyola Memorial Park. Doon sa may sukat. May rami rin pala nakalibing doon. Hinahanap ko nga saan nakalibing si Rene Requestas. Doon pala nakalibing. Doon sa sukat sa Manila Memorial doon. Iisa-isahin talaga natin yung mga maganda rin kasi i-content eh, di ba? Actually nga, nasimulan na natin sa Manila North eh, di ba? Pero marami pa pala, hindi ko natapos sa Manila North. Balik ulit tayo doon. Bahala ko nga bukas. O baka magyaya sa mama bukas sa sementeryo. Yan sa Loyola Memorial kay Airpat. Ano yun ko na. Kung dalaw-dalaw na tayo bukas sa mga cemetery. Ay, yung mga libingan nila. Punta na sa Loyola Memorial, marami pala nakalibing doon. Pasok-pasok lang sa akin live, kakamsa at mga bonsai ha. Support lang talagang yun. Back to zero nga ulit talaga tayo. 200. Abuti ko na ng 300. Mga December. Target ko sa December. Mga ano na ako. Is 400 pwede na. Tuloy-tuloy na. Tsaga-tsaga lang talaga. Meron kasi talaga. Bayaan natin sila. Hindi sila masaya eh. Isang buwan na lang pala. Lapit na rin ang birthday. December 27. Lapit na rin pala December 27. No? Birthday ni Kabsat, December 27. Hindi ko alam kung dito sa Baguio o sa Maynila. Ay sa Isabela. Nandun kami o nandito. Turing ka lang. Last year nandun kami. New Year kami rito, di ba? Bahala na. Gusto ko rin sana maganda. Pagkatis ko nandito, painbitayin ko sila Kabsat Daddy D. Yan, sila Ma'am Yings, Ma'am Chona, sila Kuya Perinal. Konti lang. Kalawa na Kabsat Rex, Kabsat Robert. Konting salo-salo lang, pwede. Yan, yung mga ibang Palestinian, hindi naman katigasan ng ulo nila, di ba? Ayaw nilang umalis. Ayaw nilang umalis din sa Gaza kasi ayaw nilang iwanan ng mga ari-arian nila. Bahala na sila sa buhay nila. Hindi na kasalanan ng Israel yun. Basta gusto ng Israel malinis. Malinis ang Gaza sa mga Palestinian. Para paglusob nga naman nila, okay na. Airstrike talaga kasi talaga yan. May airstrike talaga lahat yan. Wala talagang ititirang Israel dyan. Galit ang Israel eh. Pati Hezbollah. Yan sa Southern Lebanon. Ganun din. Popolbusin na talaga ng Israel lahat yung mga terorista na yan. Ito na mga kuloko, ay pang umalis. Diba? Parang ano pa eh. Baka na sila buhay nila. Diba? Hindi na kasalanan ng Israel yun kung ayaw nilang umalis. Basta winarningan na sila. Lahat kayo dyan, mga civilian. Umalis na kayo dyan sa Gaza kasi bubumbahin na namin talaga yan. To the ground, ha? To the ground. Magkakaroon na talaga ng mga air attack dyan. Kasalanan na ng mga magpapaiwan dyan. Diba?
papiling humanitarian na naman ngayon. Papiling ano na naman kayo, api na naman kayo ng Israel, di ba? Ginawa ng Israel, winarningan na kayo dyan. Kasi popolbusin na talaga ng Israel yung mga ano dyan. Yung mga ano talaga ng mga terrorist na dyan, uubusin talaga. Kaya hindi na kasalanan ng Israel kung inabutan pa kayo dyan. Hindi nagkulang Israel sa paalala. Umalis na kayo dyan kasi bobombahin talaga namin. Bobombahin na talaga namin ng Gaza. Lahat yan. To the ground, bobombahin talaga namin lahat yan. Wala kami tira dyan, di ba? Hanggang ngayon, may mga pasaway pa rin. Hindi naman umalis. Hindi na kasalanan ng Israel, kasalanan nyo na yan. Kung madamay kayo dyan, kung inabutan kayo dyan, kasalanan nyo na yan. Paawa effect di ba? Style na mga yan, paawa effect. Manggugulo sila, tapos bandang huli, iyak-iyak sila, di ba? I-display nila yung mga patay nila. In the first place, kasalanan nyo yun eh. Kasalanan ng mga lodin yung Hamas. Kasalanan ng mga lodin yung Hezbollah, di ba? Nananahimik yung Israel. Jewish festival nga. Tinaon niya talaga yung lumusob talaga sa Israel, di ba? Kawawa rin yung mga Israelites na inabot. Yung mga foreign nationals na inabot. Kailan ba nawalan? Mas marami rin nawala sa Israel nung pinasok niya Ashkelon. Pinag-aarmalite ba naman ninyo yung mga yung mga nagbahay-bahay kayo, nag-rapid fire kayo, pinagra-rapid fire yung mga matatanda, pati yung senior citizen, dinamay niya. Kasalanan na ng ano yan, kung ayaw nyo umalis dyan. Sinabihan na kayo ng Israel, alis na kayo lahat dyan, kasi airstrike na kami dyan. Bobombahin talaga namin yung buong Gaza. Wala kami ititira dyan. Kasalanan nyo na yan kung ayaw nyo umalis dyan. Mamatay kayo dyan, kasama ng mga Hamas. Galit na talaga ang Israel. Galit na. Kahit sino naman bansa, di ba? At peace, kala nyo walang gulo, di ba? Jewish festival, tapos itataon nyo yung kagaguhan ninyo. Tinaon nyo yung panlusob talaga nyo na Jewish festival, walang kaalam-alam ng ano. Di ba, ang dali nyo nakapasok sa border? Ang dali nyo nakapasok sa border kasi nga Jewish festival. May ano yung mga sundalo, mga Hebrew. May festival nga. Kaya maluwag yung border, madali kayong nakatawid, di ba? Sa Ashkelon. Pinag-aarmalite nyo yung mga ano, kasama dun sa party. Pinagbabaril nyo. Diba? Makatwiran ba yun? Yan sila yung human rights ng mga yun. Ng mga Israeli na yun. Nakikiparte lang. Yung biglang out of nowhere, dumating to mga inayupak, naka-glider pa, mga naka-parachute pa. Feeling nila na Battle of Normandy. Di ba? Talagang talaga orchestrated talaga panlusob talaga Kala naman ng mga kala naman ng mga nagpa-party, parang parang part of the show, di ba? Dumating din parang galing sa taas. Walang yan, nagulat na sila. Pinag-aarmalite na, pinagbabaril na sila Yeah. Ilang libo yun. Ilang libo na matay doon. Plus sinagbahay-bahay pa kayo. Nagbahay-bahay pa kayo. Lahat ng Israeli, lahat ng caregiver ng Israeli, dinamay nyo. Pati Pilipino, dinamay nyo. Brutal ang ginawa ng mga inayupak. Kaya ngayon, galing talaga ang Israel.
Hezbollah, pati ano, o Gaza, saka ingat na kayo dyan. Gandang gabi, Kabsat. Mag-ingat po kayo lagi dyan. God bless po. So, ikaw rin, Kabsat, imbag na bigat dyan. Imbag na bigat din dyan sa inyo dyan sa States, ha. Ingat at God bless din sa iyo. Salamat. Ingat din kayo dyan sa States, Kabsat. Imbag na bigat. Good PM, Sir Kabsat. Mac. Grandpa watching at home. Happy lang to all. Salamat sa kwento at balitaan sa gabi. Salamat po, Kuya Carlito. Imbag na rabi rin po. Imbag na rabi rin po, Sir Carlito. Ingat at God bless din po. Gandang gabi po, Sir Carlito Sarinas. God bless po. Basta mag-ingat po kayo lagi dyan. Kuya Carlito, babalik nga po ako dyan ulit sa Kawit. Marami pala mga lumang bahay dyan. Mga historical. Mga historical pong balay. Marami pala dyan. Mga historical pong balay. Bukod dun sa Kawit na ano ni General Aguinaldo, marami pala mga historical na bahay dyan. Mga lumang bahay. Parang kayo ng tour guide ko. Marami, may vlogger na nag-vlog eh. Marami palang lumang bahay dyan sa Kawit eh. Aside pala dyan sa General Aguinaldo, yung lumang simbahan. Tapos yung mga lumang structure dyan, ng mga balay-balay. Babalik ako dyan, kuya. Ibablog ko rin yung mga lumang bahay dyan. Kasi umpisa ko na rin yung mga lumang structure sa Escolta. Mga lumang building. Aanin ko na. Maganda rin i-vlog yung mga lumang building. Yung pinakalumang bangko nasa Escolta. Yung building doon. Kalimutan ko na kasi pero naano ko na eh. Gandang gabi po, Sir Carlito Sarinas. God bless po. Basta mag-ingat po kayo lagi dyan. Hi to Miss Eve. Gandang umaga si friend, best friend. Salamat sa pagtulong kay Hot Flowers for you, friend. Sa mga viewers, friends, na silent followers, please like, share, and subscribe para kay host. Salamat po. Pero babalikan ko rin po ulit yung kay kasi dun po sa lumang ko yun eh. Sa lumang channel ko yun eh. Yung palasyo po ni General Aguinaldo, babalik po ako dyan sa Kawit. Tapos yung mga lumang bahay na, yun, anayin ko na. Yung mga lumang bahay. Bali, dalawang sakay lang po eh, PITX. Sakay muna ako dito sa amin ng PITX. Pagdating sa PITX, sakay na ako dun ng Pakabite. Pakawit. Pasok na po sa akin live ngayong gabi. Nagkakalas 11 lang po ulit tayo ngayong gabi. Malapit na pong undas. Malapit ang barangay election. Siboto nyo tama. Siboto nyo tamang para dyan sa barangay nyo. Yung para SK, Kagawad, di ba? Boto natin ng mga tamang tao.
Kaya kung pwede talaga yung mga content ko, yung mga lumang building, sa Escolta, lumang building ng, ano, yung Manila Central University, lumang building nun, nasa Santa Cruz pala, Oroqueta, nasa Pugoso, corner Oroqueta Street sa Santa Cruz. Tingnan ko nga, pag ano yung college yun, yung lumang abandoned building ng Manila Central University. Yun lang kasi hindi yata pwedeng pasukin eh. Yung maganda sana kung napapasok. Saan yung kabsat? Yung Bagdarabi, kabsat Araol. Sakyangan yon yung ano, yung nag-vlog si Kuya Ben. Punta pala sila doon, yung kung saan nag-surrender si General Yamashita. Sakyangan ni Fugao. Sakyangan ni Fugao. Taga Baguio yun si Kuya Ben eh. Siguro nag-ano sila, nag-road trip. Vizcaya Road yun eh. Benguet, Vizcaya Road. Yung Kiangan. Doon banda yun eh. Pag galing ka sa Baguio, siguro mga 3 oras yun, 4. Malayo rin. Malayo rin. Pero maganda yun. Maganda yung area na yun. Diyan sumurrender si General Yamashita sa Kiangan ni Fugao. Bro Rising Club, TV's in the house. Good PM sa'yo, friend. Salamat sa pagtulong kayo. Happy lang. So, yun namang gusto ko talagang anuhin yun. May lugan lang talaga ang sarili eh. Madali kong puntahan yung mga historical landmark na yun. Mga historical landmark na yun, madali lang puntahan kung may, basta may lugan ka sarili. Sarili mo, lugan mo. Sabi nag-refuse daw sila sumuko sa high ranking Pilipino. Naghahanap daw ng puti. Nakakuha LT na kano. Kawawa dyan si General Dalton. Kasi pag umuwi kami sa Isabela, yung mas mahabang ruta, hindi natin dinadaanan namin. Yung Dalton Pass. Gateway yun sa Cagayan Valley. Border yun ng Nueva Ecija sa Nueva Vizcaya. So kaya umiiwas kasi kami doon yung mga doon kasi dumadaan yung mga bigas, yung mga trailer ng bigas. Doon sila dumadaan, matraffic. Kaya sa Maliko na kami dumaan ngayon. Yung Maliko, mas shorter way. So, saka walang mga truck. Doon sa Dalton Pass na sinasabi nila, kaya pinangalan na kaya Dalton Pass pangalan nun. General Dalton. Yung nag-liberate doon is General Dalton. Yung lugar na yun, sa Dalton Pass. Si General Dalton nag-liberate doon. Nag-ano na sila, nagpaparada na, siguro liberation na-liberate yung lugar, binaril ng sniper. May sniper ng Hapon, patay siya. Si General Dalton, namatay sa sniper. In-sniper siya ng straggler na Hapon. Doon na rin siya nilibing. May libingan siya doon sa taas. General Dalton, may resting peace niya doon. Doon na siya nilibing, din na iwi sa Amerika. Doon na mismo nilibing, doon sa tuktok ng bundok. Sa Dalton Pass. Basta makikita mo yung welcome to Region 2. Yung Region 2, tapos may dalawang ano doon sa taas. Yun, may dalawang marker. Doon siya nilibing. General ano yan, yung General Dalton. Kala niya tapos na eh, nagkakasayahan na eh, di ba? Nagkakasayahan, nakasakay siya sa kabayo. Ini-sniper. Napatay ng Japanese straggler yun. 3 kami naka-silent kanina. Nanood ako sa live ni Black MPH kanina sa E. Rodriguez sa Quezon City. Maraming pulis doon kasi nag-agawan sa lupa. Makawak yung lupa. Pwedeng tayuan ng mga business.
Land grabbing. Land grabbing yata yun, land grabbing. Magkita kami nila ni Ma'am Chona sa Kabyin sa Sunday. Saan daw? Saan Kabsat? Saan? Saan kayo makikita? Wala, uwi kami Isabela eh. Uwi kami Isabela nun. Nasa Isabela na siguro kami nun. Uwi kami Isabela. Sa Dolomite. Sa Dolomite, magkikita kayo. At least nakita naman na kami. Nakita naman na kami ni Mami Chona sa ni Ma'am Yigs nung birthday ni Kabsat, Daddy D. Dumating din sila. Kami nga napunta nun eh. Guro kung di ka busy nun, nakapunta ka rin. Yung birthday ni Kabsat Daddy D. Sa Dolomite kayo makikita. Gandang gabi. Gandang gabi, Kabsat. Gabi, Rising Vlog. Ingat din. Lagi. Diyan, God bless. Kape. Pizza pie. Salamat sa foodang. Iba. Siyempre, Rising Vlog. Oo, napasubo. Papa-pizza. Ako sa Sunday kay Idol Yins. Manlilibre ka? Ako, di pa nga nailibre eh. Yan, Kabsat. Maganda yung lugar. Doon sa may Dalton Pass yung Kabsatid ko. Pero hindi na kasi kami dumadaan doon eh. Pag umuwi kami sa Isabela, hindi na kami dumadaan doon. Ibang ruta na kami. At traffic kasi roon, yung mga mahabang trailer na truck. Yung mga doon dumadaan, yung mga ano ng bigas, mga biyahero ng bigas. Ngayon doon sa discover namin, mas mabilis sa Maliko. Mga provincial bus na lang ang dumadaan doon sa Dalton Pass ngayon. Victory, yung mga Victory, Florida, doon pa rin sila. May piknikan doon sa labas sa taas nun eh. Para ka na rin nasa Cannon Road, may view deck din, makikita mo yung baba. Dati sa Indonesia, sumobra galit ng mga tao sa Inchik. Pinagsusunog nila ang negosyo ng Inchik. Eh, wag na hintayin ng Inchik na mangyari dito. May tendency. Sa ginagawa ng Inchik sa atin, eh, may tendency talaga tayo. May tendency gawin din natin sa kanila. Pwede natin gawin yun. Bakit? Lahat ng establishment nila rito, guluhin natin, di ba? Iralsak natin. Yung mga well-known na mga chick na ano, mga well-known chick na mga mayayaman na pwede natin gawin sa kanila yan. Bastusan na, ginagawa nila sa West Philippine Sea. Nananahimik yung boat natin. Magdi-deliver lang tayo ng relief goods sa ng relief supply dun sa MB Sierra Madre. Binangga ba naman nila, di ba? Gago at namang inchik talaga yan. In fairness kay Ramon Ang, kay Sir Ramon Ang, mabait siya. Bibihira maging inchik na gano'n. Kay Sir Ramon Ang. In-embrace na talaga niyang Filipino culture eh. Si Sir Ramon Ang. Saka laking tondo naman niya, pinanganak yata sa tondo yan eh. Yung may-ari ng San Miguel, in fairness, hindi siya gano'n. Hindi siya kagaya ng mga ibang chick din na multinational, mga swapang. Diba? Bandalis mabitag yung mga yan eh, di ba? Yung mga bodega nila, yung mga bahay nila, tataas ng bakod, di ba? May barbwire pa, para nga naman di ka makatakas. Miss Eve, dami nila doon, mga vlogger. Si Sir Edwin, si Ma'am Annie at iba pa sa area may order na closure ang structure ng area dahil may court order na dala ng sheriff. Okay. May closure order na talaga tapos lumalaban yung mga tao. Lumalaban po, hindi ko po napanood yun Hindi na po masyado pumapasok kay Black MPH
Hindi naman ako masyado pumapasok kay Black eh. Ganun ba, Sir Carlito Sariñas? Pasok-pasok lang po sa akin live. Magatagal na hindi pumapasok dyan kay Black. Matagal na. Parang nawala. Mahirap din kasi magsalita. Nawalan din ako ng gana dyan. Nawalan din ako ng gana dyan kay Black. May ginawa yan eh. Tagal na hindi pumapasok dyan kay Black. Dati okay sa akin niya, pero may nalaman ako dyan, wala. Inansab ko na. Ako i-content mo, Kabsat, ha? Kita tayo sa linggo. Paano kumain ng pizza? Wala nga ako. Uwi kami sa Isabela. Wala ako. Mag-uundas na yan eh. Mag-uundas na yan. Wala na. Mukhang Sabado nga. Luluwas na kami. Barangay election na kinabukasan yan eh. At 30. Kinabukasan niya parang nakita na Miss Eve na i-live mo yun pa nakita-kita kay Lila Ma'am Jonah. I-live mo yun kay Lila Ma'am ano, kay Lila Ma'am Yin. Saan mo ba sila lilibre? Sa Shakey's? Shakey's kasi pinakamalapit dyan eh. Shakey's. Yung Greenwich yan sa Kalaw. Yung Shakey's yan doon sa Remedios mo. Sa Shakey's mo ba sila balak pakainin? Ako nahiritan ha. Pinakanta ko kasi lagi. Sir Carlito Sariñas, ano sabi? Manlilibre daw si Sir Raul. Ako, Kabsat ha. Pagbalik pag ano ha, libre mo rin ako. Puntahan kita dyan sa Cavite. Pupuntahan kita dyan sa Cavite. Kailangan may libre mo rin ako. Opo, mabait po si Ma'am Yins. Pareha sila. Kahit naman si Mami Chona, mabait din. Kahit naman si Mami Chona, mabait din. Pareha sila. Actually, mabitbahay ata sila sa Paranaque. Pasok na Kakabsat, mga punsoy. Live pa rin tayo ngayong gabi. May isang oras pa tayo. Matatakotin pala yan. Hindi ko alam kung talagang ano lang o talagang parang takot siya eh. Kinikwento ko lang sa kanya yung mga experience ko sa Baguio. Parang takot siya eh. Naku, Kabsat, sabi niya. Parang Kabsat parang dapat may kasama ka talaga pag ganun. Parang natatakot siya. Hindi naman. Ako rin, sino ba hindi takot? Ako, number 1 takot nung araw. Sabi ko sa kanya. Nilabanan ko lahat yan. Tumira ako sa compound namin sa
compound namin sa Isabela, nag-iisa ako. Kaya nasubukan ko yun kahit gabi. Yung ancestral na compound namin sa Isabela, nag-iisa ako doon. Tinatakot na nga ako ng mga kapitbahay. Oh, Koy, may mga ano dyan, paggabi. May mga multo dyan paggabi, may mga ganon. Wala naman. Wala naman, nilabanan ko. Wala naman ako magagawa, talaga nag-iisa ako. Eh. Ano pa magawa ko, di ba? Nagawa ko. Almost 1 year din yun. Nagbantay ako dun sa compound namin sa ano. Wala akong kasama. Dun sa Isabela. Alam mo, junk shop. Yung junk shop ng Kel. Saka yung computer shop ng pamangkin ko. Paggabi na yan. Paggabi na yan, nananakot pa sila. Maganon pa sila. Wala naman. Wala ka ba nakikita dyan, Koy? Meron sa meron. Sabi ko, meron sa meron. Yung ball of fire. Nakaranas ako noon, yung ball of fire. Yung Anselmo matawag doon. Yung umiikot talagang ganun, no? Apoy, yung sa may mangga. Naanigan ko, nagising ako isang umaga. Madaling araw, mga alas 2. Nag-iisa ako nun eh. Yung sa may mangga, oh. May puno ng mangga, may ganun, oh. Yung ball of fire. Ball of fire, nakakita ko nun. Bibigay ko yung regalo ko sa napangakuan ko doon. Opo, mabait po si Ma'am Yins. Puso ng saging ba? Rising flag, ha? Ha? Ewan ko, kapsat, parang may something sa Baguio. Paggabi. Akala ko nung nag-iisa ako doon, umuwi ng Maynila, lahat ng kasama ko. Wala. Ako talaga doon Kalangkel. Nakita mo naman doon yung Kalangkel, di ba? Yung lugar doon, yung kwarto ko doon Kalangkel, pababa pa yun, ha? Di ba? Yung pababa, underground. Parang bomb shelter na yun. Pagpasok ng gate, diretso ako doon sa baba. Hile-hilera yung mga kwarto doon. Plus may ano pa sa baba, di ba? Yung nakakatakot doon, yung pinapakita ko sa inyo sa baba. Ako hindi ako bumababa doon. Nakakatakot kaya. Dungeon yun eh, parang no, nag-iisa ako doon sa baba. Hindi ko alam anong mangyayari sa akin doon. Wala naman. Yung aso sa house, tahol ng tahol, walang tigil. May nakikita yon. Diba sinabi kong aso may third eye? Ang aso kasi may nakikita yan na hindi natin nakikita. Yung restless yung aso, tahol ng tahol. Tahol ng tahol yung aso, wala naman nakikita. Diba? Tahol siya ng tahol, wala naman siya nakikita. Experience ko lahat yan. Nag-iisa ako sa Isabela nun, wala. Dati talaga number 1 eh, takot ako. Ako talaga number 1 takot nun. Hindi ako makatulog na walang ilaw. Bukas ang ilaw talaga, bukas ang ilaw. Ngayon talaga, kahit nakapikit, kahit naka ano yun, mas gusto ko pa nga walang ilaw ngayon. Nalabanan ko talaga yan. Kasi no choice ka naman eh. No choice, nag-iisa ako dun sa compound. Sino bang maasahan ko dun? Wala naman. Nilabanan ko na lang talaga. Basta manang mabait. Yun lalo na may dalang rosaryo. Yun ang sabi ni lola ko sa akin. Pero pag may abaniko sa kamay, lagi ay mata pobre daw. Matapang yun. Matapang po yun, Kuya Carlito. May dalang abaniko. Yung pala may kasama ako dumating. Matagal nang nag-iintay sa labas. Ibag na rabi po. Ibag na bigat po dyan, Ma'am Maylin. Yan si Ma'am Maylin, taga Texas yan. Taga Texas, nakapasok siya. Ibag na bigat po. Ma'am Maylin, musta po dyan? Musta po kayo dyan sa Texas, Ma'am Maylin? Hello everyone. Maginaw na po ba? Lumalamig na po dyan sa Texas, Ma'am Maylin. Ibag na bigat po ha. Salamat po pagpasok. Alam ko, lumalamig na rin dyan sa Texas. Yan. Kaway-kaway lang si Ma'am Maylin. Hello,
Ma'am Maylin, mega loud shoutout. Sir Carlito Sariñas. Di lahat nag, nagsisimba ay mabait. Paglabas ng simbahan, iba na ugali. Lalo na may abaniko, haha. Hello po, Rising Vlog. Kuya Carlito, hello. Yan, yung si Ma'am Maylin, no? Taga Texas. San Antonio, Texas. Mega loud shoutout, Maylin. Ingat lagi, God bless. Malamig na rin po sa Texas na yun, no, Ma'am Maylin? Malamig na rin, no? Hello, Eva. Baka nga mag-inom na rin dyan sa Texas, ha? Host, kita-kita pero anino mo. Nawala sa lakanan. Ibang spouse ka na. Kayo talaga, Kuya Carlito, wala. Madaanan lang talaga, medyo madilim lang talaga bandero sa unahan. Medyo madilim lang palo talaga din sa unahan. May bandang pinto. May lagi pa nakabelo yung parang gunchilyo na nilagay sa ulo pero pagdating sa house kulang na lang hood sa ulo, mangkukulam na ugali. Maraming ganyan, kabsat, marami. Kala mo lang pang dekorasyon lang sa sa simbahan yung ugali. Dekorasyon lang sa simbahan pero pag uwi sa balay iba na yung ugali. Sigaw na ng sigaw yan pag uwi nakauwi sa balay. Maraming ganyan eh. Sigaw ng sigaw sa balay, di mapakali. Magmamaktol, di ba? Hi to Ma'am Maylin. Good PM sa'yo. Salamat sa pagtulong kay host sa Flowers for You. Yun lang. Yun lang, Rising Vlog. Malamig na po dyan, no, Ma'am Maylin. Malamig na rin po dyan sa Baguio, no? Ay, dyan sa San Antonio, no? Texas. Nag-uumpisa na rin lumamig dyan, no? Texas parang nagkaroon yan matinding winter na di daw nila dinanas in many years. Di ko lang alam. Maginaw po ba sa Texas ngayon, Ma'am Maylin? Kasi galing sila sa summer. Di ko lang alam kung maginaw na dyan ngayon sa kanila.
Yun nga, sa San Francisco, di ba? Din sa may Golden State Bridge, foggy. Wala mga kotse nagkakabanggaan na. Dahil makapal yung fog. Yung kalabog sa yan. Opo, ng 2021 at 2022. Opo, ngayon po, malamig po ba? Ngayon po, lumalamig na. Ngayon, nagsisimula na po lumamig. Yan po sa San Antonio. Malamig na po ba ngayon dyan? Pero nakita ko talaga ang pinakamurang state na pwedeng marami talaga nagre-relocate galing California. Marami sa Texas. Marami tumilipat sa Texas, Arizona, dyan sa Florida. Mga nagre-relocate po. Mga hindi nila kaya ang high cost living ng California. Marami lumilipat dyan sa Texas. Marami po lumilipat dyan sa Texas, Florida. Florida lalo, dami. Kasi napakababa yata talaga ng cost of living sa Florida eh. Napakababa. Mga galing California, lalo yung mga starting, ang hirap magano sa California. Mahal. Tapos walang power for 3 days. May mga namatay din sa lamig. Opo, yung winter ng 21 saka 2022, no? Last year lang. Grabe po pala yung winter na yun, ha? As in, maginaw po talaga. Hindi naman po nag-yelo dyan, diba? Nag-i-snow po ba dyan? Di naman po, diba? Maginaw lang talaga. Kasi ano yan eh, South yan eh. Texas, part of South, diba? Southern state. Itong silang huling state na sumama sa Confederate. Nung Civil War ng Amerika, isa sa mga huling state na sumama sa Confederate kalaban ng Union. Okay pa naman nung snow lang. Snow to snow lang. Nung wala ng power, nako, kinabahan ng mga tao. Last year lang po yun, no? Last year, 3 araw. Bibihira kasi mag-brownout talaga sa Amerika eh. Magpapanik talaga mga tao dyan pa nagka-brownout dyan. Something is wrong na talaga. Pa nag-brownout sa Amerika, something is wrong na talaga. Meron talaga nangyayari. Either natural or man-made. Pag ganyan, bigla nag-run out dyan sa Amerika, hindi sanay kasi mga tao dyan na mag-run out dyan eh. Mawalan ng tubig, mag-run out. Meron na talaga nangyayari pag ganun. Oo nga daw, na-question pa daw yung senator na taga Texas kasi wala daw sa Texas nung dumating yung heaver snow. O nag-snow kabsat. Kaya mga kakaibang talaga. Tapos lahat ng windmill naapektuhan. Tapos hindi naman nag-i-slow sa Texas. Pambihirang phenomenal talaga yan. Pambihira talaga pangyayari. Hindi naman nag-i-slow sa Texas. Bihira. Texas, Florida, Louisiana, Alabama. May part na Mississippi na tinatamaan ng snow pero hindi lahat. Hindi kinaya ng power grids. Gano'n po ba? Nabigla po kasi biglang winter storm eh. Biglang pasok ng winter storm. Mang Maylin, may balak ka bang umuwi sa Christmas sa Pinas? Pamasa rin kasi kuya eh. Ang inaabang sa marami ngayon yung may promo. Mga cheap na. Si ate ko nga, nagpaplano, December sa nagpaplano, pero peak season, mahal. January na lang siya uwi. Baka sa January, uwi yung ate ko. Saka yung si Bayaw. Amerikano kong Bayaw. Wala na talaga nila ngayon December sana. Peak season, mahal.
Holiday season po kasi yan eh. Kaya marami umuwi, January na, February. Ganun. Kaya yung ate ko, baka January, uwi. January na next year siya uwi. Oo. Patapusin niya lang tong Christmas season. Saka siya uwi. Bali, gagaling pa naman Virginia, layo. Lalo na. Buti sana kung California lang. Virginia, ang daming transfer ng eroplano niya. Ilang transfer kasi eroplano niya. Sana kung California lang, direct. Wala, hindi eh. Virginia eh. Ito ang kuya ko, uwi sana ngayon. Wala. Family sila, 4 sila uwi. Nagtatanong na nga sa maganda pumunta. Sabi ko, huwag na tayo magpalawan. Punta na tayo ng Coron eh. West Virginia Mountain Name, Mama. Country Road, take me home. Ibang part yan. Ibang part yan. West Virginia, humiwalay naman yan. Humiwalay naman sa Confederate yan. Sumama sa Union. Yun naman baliktad. Kung ibang state sumama sa Confederate, sila humiwalay. Part na sila ng Confederate dati, humiwalay sila. Kumampi sila sa Union. Dito sa Connecticut, iba rin. Pag nag-snow, di ka pwedeng lumabas ng bahay, frozen ang daanan. Northern kasi yan, East Coast kasi. East Coast kasi, parang Chicago, New York. Chicago lalo, windy city yun. Sa Chicago, kahit hindi winter, halamig pa rin. Windy city nga, mahangin eh. Ang Chicago, may viewer ako dyan, si Ma'am ID. Si Ma'am IJ Isabel. Si Ma'am IJ Isabel, tiga Chicago siya, windy city. Caregiver din niya, may ilalaga siya matanda. Si Ma'am IJ Isabel. Tagal na rin sa States yun. Talagang taglamig daw, talagang winter sa Chicago. Marami sa after Christmas talaga para mura ng konti. October na mainit pa rin dito. Mainit pa rin po, ma'am? Mainit pa rin ba? Mainit pa rin. Kalakab sa tib daw, lumalamig na eh. Pinapakanta ko sana sa'yo kabsat ha. Dito taglamig na. Dito kala ma'am kala ma'am Maylin, mainit pa daw. No. South kasi yan ma'am, matagal talagang nauna siguro talagang taglamig kala ma'am Bib. Northern sila eh, kayo South eh. Southern kayo. Mainit pa sa Texas. Oo, sis Eva, mainit pa daw, mainit pa. Eh, lalamig din dyan ma'am, mga November, lalamig din yan. San Antonio yung si Madam eh. San Antonio. Lalo dyan, San Antonio. Mainit yan. Sa San Antonio, Texas, mainit yan. Compared sa Dallas saka sa Houston, medyo mas mainit yan sa San Antonio. Medyo mainit yan sa San Antonio. Dito sa Laguna Beach, malamig na. Laguna Beach. Meron sa California yan. Meron sa California yan. Meron talaga. Laguna Beach. Kala mo nagbibiro ako, kabsat. Meron. Laguna Beach, meron talaga sa California yan. Hindi ko lang alam kung sa Southern o sa Northern. Dalawa kasi yan, pwedeng sa Southern Beach.
Pwede sa Southern California, mga Malibu doon, Malibu Beach yun. Sa Northern, yun, San Francisco, yun. Welcome to the Hotel California when you find a place for the night. Mailing. Sarap pagtaho. Sarap paghalo-halo. Kala ko sarap po magtaho Mang Maylin May magtataho rito nakakabwisit. Imbis na matutuwa ka, mainis ka. Yung magtataho po rito, imbis na matutuwa ka, makakain ka ng taho, mainis ka. Sa ingay. Yun nag-Hotel California na. Living it up at the Hotel California. Mas makakatipid po kayo, Kuya Carlito, Diplomat. Diplomat Hotel na lang Diplomat Hotel na lang, mas makakatipid kayo doon. Sa Diplomat Hotel, walang bayad. Walang bayad. Imaginary lang lahat. Pati waiter doon, multo. Sa Diplomat Hotel, pati waiter doon, multo. Kuya Carlito. Mura na pag di na holiday ang ticket. Uy, naslip tang si Kabsat. Naalala si Taho. Patay na yun. Wala na ako pakialam dun. Maingay. Imbis mapapabili ka sa taho niya mapapatay mo pa Imbis na mapapabili ka rin sa taho niya, mapapatay mo pa sa ingay niya Nakakabwisit kaya. Mapapabili ka mainis ka sa ingay niya. Ano nangaasar ingay putang magtataho niya. Negative yun. Lahat ng mga negatibong tao, di ko na inaano. Nakakabisit. Gustong bumili sa kanya, pero may ingay. Sakit sa tenga. Basta maingay talaga, ayaw ko talaga. Maingay, distract, sakit sa tenga. Ako, mga motor, yun. Mga ayaw ko talaga Hindi talaga pwedeng tumira sa city. Sa city na may mga aso, may mga manok, may mga motor, may mga nagiinuman. Ano ko talaga ng tahimik. Yung tipong sa Isabela, matutulog ka na lang, di ba? Nakikita nyo pa nagla-live ako ron. Grabe mga motor. Kakarerahan pa sila. Kasi somebody's waiting for me. Puro kanta na Kuya Carlito Kanta-kanta na naman kayo. Wala po si Bonsoy ngayon, ilang gabi na. Ilang gabi na po hindi pumapasok si Bonsoy. Si Bonsoy Irish po. Hindi ko nga po alam nangyari kay Bonsoy. Magkantahan. Live tayo dito sa Rinyas. Makaka-copyright ka kapsa Rising Plug. Pero okay sana magkantahan Magka-copyright ka dyan. Nangyari na sa akin yan, di ba? Video okay to the max. Birthday ng tita ko, di ba? Kanta naman ako ng kanta. Video okay pa yun. Walang yan. Na-copyright ako Na-strike ako dun Wala, ma-strike ka dyan. Kakantang kita ng mga American Eagles. Pwede lang kumanta-kanta na tayo rito Yung arte kasi itong YT na to Pwede naman pag kanta-kanta lang Yung mga hubad ng mga bata, okay lang yun. Pero yung maraming si YT na wala rin sa lugar
Wari may aksidente, bawal pala kuhanan yun. Yung na aksidente, bawal pala kuhanan daw yun. Sinabi nila Manong Mike. Wari may nakabulagta sa ano. Pwede siguro, daanan mo lang daw. Huwag mo ipopokus, may mga dugo-dugo. Ayaw. Yung kay General Bantag nun, na-strike na naman ako dun. Yung nagkatay sila ng baboy. May peaceful, may prayer rally sa Baguio nun. Para kay General Bantag, andun siya. Katay sila ng mga baboy, traditional. Yung traditional na ng Igorot, nagkatay sila ng mga baboy. Bawal pala kuhanan yun. Bawal mo kuhanan yung mga pagkatay din sa baboy. Kala ko naman okay lang. Na-strike ako nun ah. Di naman ako inanuhan. Di naman ako anuhan. Pero sinabihan lang ako ni Kabsatrex, burahin ko na kagad. Binura ko patuloy. Yung tradition ng Igorot, yung nagkakatay sila ng baboy. Tapos sasayaw sila, kanyaw. Bawal pala yon. Rally ni General Bantag yan eh. Yung bagyong Otis parating sa Mexico. Pag dumadaan ba sa Mexico, Kabsat, Florida muna daan nun. Pag kumari galing sa Mexico, Florida muna bago sa inyo. Yung mga lapagan na may kantahan, Kabsat, may piniplay silang kanta, nag-iwas CPR. Yung ang inaalam ko paano nila ginagawa yun eh. May mga nagbibideo okay. Yan sila Ma'am Ani Sipcon, ginagawa nila eh. Sila Ma'am Ani Sipcon. Yan sila Ma'am Ani, di ba? Makakanta sila. Bago mag-end ng LS, ipi-play nila yung kanta. Paano kaya ginagawa yun? Alam ko nga pa may D8 ka, okay na eh. Pag nakabili ka na yata ng D8 na budget, pwede na, okay na yata. Pag may D8 ka yata, pwede na eh. So, okay lang ha. Okay. Alam ko lang, pag may D8 ka yata, okay na. Alam ko, Kabsat, yung song, kung gusto, well pizza muna. Wala, makaka-copyright ka dyan eh. Maraming bawal na wala sa lugar. Mag V8 na ako, Kabsat. Sasalpak mo yata yan dyan. Sasalpak mo yata yan. Tapos okay na yata eh. Dapat meron ka talagang merong marunong talaga. Si Kabsat Daddy D, sana marunong, nalayo naman kasi. Si Kabsat Daddy D, marunong yan eh. Kabsat Basbox, wala naman siya. Dati si Kabsat Basbox siya nagtuturo sa akin. Basbox TV. Wala na siya eh. Si Basbox TV sana, marunong yan, magaling yan. Basbox. Gusto mo, kantahan tayo bukas. Ikaw, bahala. Wait lang. Ikaw, pag-aralan mo muna, baka makapiright ka. Pag-aralan mo muna.
Pag-aralan mo muna kabsat, baka makapiright ka bukas. Parang pag-aralan mo muna bago ka mag-isa lang sa mga kanta-kanta. Mahirap na. Ano ka muna, practice mo muna. Miss Eve, ang weather ba dyan ay alamig pala pag Bermans ka balik tiraran sa Pinas. Typhoon tuwing rainy month naman. Taglamig na ngayon dyan sa Amerika po, papasok ng winter. Bago mag-December po kasi dyan, pumapasok na pong winter, taglamig na po. Opo, Sir Carlito Sarinas. Huwag kang ano kasi kapsat pag-aralan mo muna, mamaya makapiright ka dyan. Huwag ka muna magkanta-kanta. Nangyari na sa akin yan. Kampiyansa ako masyado din sa may karaoke. Nakapiright ako dun. Na CPR ako kabsat, yung isang walking live ko pinakat sa akin ng YT. Alam mo yung nag-video ko, Ayala. Kaya nga talaga dapat mag-ano ka muna, magtanong ka talaga sa may alam, kagaya ko. Hindi ko talaga yan. Kuwari kahit may B8 na ako, papatulong muna kay Maestro Paul TV. Pagbalik ko sa Baguio kay Maestro Paul TV, magpapatulong ako dun. Dapat talaga may expert talagang ano dyan. Dapat expert talagang ano mo dyan. Huwag kang mahirap yung ma-strike ka na ma-strike. Mawawala talaga yung channel mo. Binibilang ni YT yan, yung mga penalty mo dyan. May part doon, walang sound. Meron na si Bro Rising Plug TV na B8. Nakita ko sa Lazada ang mga brand ng B8 nasa 2K, pababa ng 350 ang isang set. Nakabili na po siya, Kuya Carlito, pero problema yung pagsalpak. Mamaya ay pumalpak yung ano niya, kahit may B8 ka, hindi mo naman marunong makagano ng B8 na yan, makaka-copyright ka pa rin tatamaan ka pa rin ng copyright Sila Daddy D mismo, magagaling na po sila, hindi po sila nag-music. Ayaw nilang subukan. Sila Daddy D po mismo, kayang-kaya sana magkanta-kanta sila dyan na ayaw naman nila. Baka nga daw makapiright sila, sobrang ingat sila sa copyright. $350 isang set. Mabibili nga na po Mas mamura pa nga daw pag sa Raon. Pag sa Raon ka daw po nabili, mas mura pa. Pag sa Raon, mas mura. Pa actual, namili ka talaga sa Raon. Kasi wala na pong shipping fee yun Yung nagsama kami ni Infinite, naka B8 ako nun. Yung nag-live kayong dalawa.
Yung nag-live kayong dalawa, nakabiit ka nun. Wow, mura na. Carlitos Sarinas. Yung sa akin nabili ko, 400 pa. 350 nga. May 350. Baka mas mura pa kung sa round mo mismo bibili. Kasi hindi, wala naman shipping fee yun. Bibili mo actual sa round, sa Quiapo. Canvas ka lang dun talaga. Canvas ka lang sa Quiapo. $10:38 na po. Ilang minuto na lang. Depende sa klase. Siguro mga pumapatak na 500, 400 din. Depende rin sa klase ng chat. Wala siguro 200. Masyadong mababa na yun pag 200. Kumbaga, mababang klase na yun, 200 na yun. Madaling masira. Pinaka-safety dyan, 300 to 400. 300 to 400, pinaka-safe na yun. Bro, Rising Plug TV, marunong mag-set up ng V8. Nagamit na pala eh. Baka chipmunks boses mo. Akala ko si Ma'am Japinay, ginugulo boses niya. O di ba ganon? Si Mami Japinay minsan nagpapatawa. Iniiba niya yung boses. Iniiba-iba yung boses niya. Nakakamiss yun. Biniiba-iba ni Mami Japinay yung boses niya. Ay, taga! Oy, daga! Kaya ganun yung nagboses daga tuloy si Mami Japinay. Natawa ako nun. Si Mami. Kaya nga po, yan yung mahirap pag Sir Carlito eh. Pag may delivery charge pa sa rider, pag nag-Shopee ka pa o Lazada eh. Maganda na yung actual mo nang bibilin eh. Actual mo nang bibilin sa Quiapo, baka mas makatipid ka pa. Natawa kay Mami nun eh. Siguro na nailang, di ba? Iniba-iba yung boses niya. Nagboses Capre, nagboses Duwende, nagboses Daga. Natawa kay Mami nun. Siguro first time, siguro nakano din. Nasabi ko tuloy,
Japirat. Mami Japi na yon. Mami. Si Mami Jap. Japirat kasi boses niya parang daga, no? Yung boses niya parang daga. Tawa kay Mami nun eh. Saan daw, bakit daw, sa ko daw na ano yung daga. Yung daga na bansan ko kay, alam mo na yun, yung nanloko sa kanya. Mami, hindi naman po ako nagbansag sa kanya, no? Si tatay, sabi. Si tatay Jimmy. Ay, si tatay ba? Sabi, opo. Kaya ko kasi lagi ka nagmamarunong, sabi ni tatay sa kanya. Para kang daga. Live yun, sinabi talaga ni tatay, para kang daga. Para kasi daga, lagi ka nagmamarunong, sabi ni daga, si tatay sa kanya. Kala all the while, kala ni Mami. Kala ni Mami Japinay, nagbansag kay daga nun. Hindi po ako, Mami, si tatay Jimmy po mismo. Kasi paano, parang nagmamarunong kasi si may-ari daw ng Pilipinas, pamilya, no? Italiano ba yun? Italiana family daw, may-ari ng Pilipinas, di ba? Gago, sabi sa kanya niyo, daga ka talaga, sabi sa kanya ni tatay. May-ari ng Philippines, maharli ka. Tayo mismo, Filipino people. Gago ko talaga, daga ka, sabi niya. May hawig kaya sa daga yun. Konting haba ng uso daga na. Diba? Pero pagdas mo yung ano nila, forma. Forma nila yung dalawa ni Banat Bay. Magkamukha sila. Diba? Kaya feeling ko nga, kunwari lang nag-aaway yung dalawang yun. May studio. Studio ni Bayot Bay, ginaya niya. Diba? Studio ni Bayot Bay, ginaya niya. Nakasalamin siya. Naka-shade siya. Naka-sombrero siya, diba? Lahat ng style ni Bayot Bay, ginaya ni Gago. Inuulol lang yata tayo nito, sabi ko nga. Kuwari galit kay Bayot Bay, pero lahat naman ng style, ginagaya naman niya. Yes, nagamit niya sa LS niya. Pala, live nun ni Mami, ni Ma'am Jap. Opo, lagi nagmamarunong yun. Agaw eksena, nga lagi. Takot naman. Bulataw, sa Ilocano, Bulataw. Kayaan natin siya. Marami pa siya nauulol eh. Mataas pa views niya eh. May katungkulan kasi sa Kulokoy eh. Nabigyan pa nga ng katungkulan ngayon eh. Puti hindi na pinatulan ni Arateris yun. May pinag-aralan naman si Kuya Badong. Hindi naman papatulan ni Kuya Badong. Sino ba siya? Sino ba siya para patulan ni Kuya Badong? Wala. Baka wala siya sa kalahati ni Kuya Badong. Yabang lang yun. O di ba sinugod niya sa Gago? Sinugod niya sa Manila Bay, no? Sira ulo. Sinugod sa Manila Bay ba naman? As ginawa ng kwento. Puta yun. Raulo talaga yun. Pero best friend yata sila na ni Kuya Nino. Best friend sila ni Kuya Nino Barsaga ngayon. Lagi binabanggit eh. Lagi siyang binabanggit ni Kuya Nino Barsaga eh. Siguro wala kang alam din si Kuya Nino sa pinagagawa niyan. Iwas na pinatulan din pero
inawat lang sila. Pumirit din si Kuya, ano nun, si Kuya Badong, ah. Pumirit din. Inawat lang sila. Inawat lang sila. Sa laki ni Kuya Badong, maliit lang kaya si Daga. Maliit lang na tao, si Daga. Sa personal. Siguro sinugod niya sa Dolomite. Naghahabol pa siya ng sub sa Cabius nung time na yon. Gago nga eh. Suspecha ko nga hindi sinuportahan si Inday Sara. Iba siguro ang mga vice president na mga yan. Yung mga ano ngayon, yung mga anti-Inday Sara ngayon, kunwari lang yan. Diba? Kunwari lang siguro ng ano, kunwari nag-i-Inday Sara sila pero iba siguro sinuportahan na vice president na mga yan. Hindi sila solid sa team unity. Bigla-bigla na nang biglang inaano na si Inday Sara ngayon. Bayaan na natin sila. Basta tayo, solid tayo sa team unity. Solid lang tayo sa team unity. Huwag tayong bibitaw, diba? Kaya nga yung mga vlogger na yan, hindi ko na sinusuportahan yung mga yan. Sorry na lang, galit kayo kay Inday Sara. Basta magalit na lang kay tambalos-los na ng kampanya nyo. Ihiwalay na tayo ng landas, okay? Hindi tayo hindi magkakatalo. Hindi tayo magkakatalo pag pipilitin nyo kami magtambalos-los kami. Hindi. Inday Sara pa rin kami. Sorry na lang kayo. Baka nga Madam paano nga gagawin nyo yung mga anti-Inday Sara dyan? Paano nga gagawin nyo kung talagang si Madam Aimee Inday Sara talagang lodi silang dalawa? Anong gagawin nyo? Anong gagawin nyo? Tatablay nyo rin si Madam Aimee. Mga iba nga, ganun ang ginagawa. Pakilamera daw to si Madam Aimee. Diba? Pakilamero, gumagawa ng sariling desisyon, di ba? Taka pala kayo, sino ba mas matanda? Si Madam Aimee o si Apo Bongbong? Siyempre, younger brother niya yun. O protektahan niya yung younger brother niya, didepensahan niya yun. Di ba? Alangan naman kalabanin niya sarili niyang kapatid. Kaya mga ogag, di ba? Alangan naman kampihan niya si Tampaluslos. Di ba? Sino ba si Tampaluslos? Pinsan niya lang naman yun. Pinsan niya lang naman to. Yan, di ba? Ito si talagang kapatid niya. Kung yung ini-issue yan si Inday Sara sa si Apo Bongbong, hindi kayo magtatagumpay dyan. Sinisiraan niyo yung team unity. Salamat po, Sir James. Ibang darabi po, Sir James. Thank you, my friend. Thank you, my friend. Thank you for visiting my channel. Yan, nagbaba ng link si Sir James. So, support lang natin. Support lang natin yung channel ni Sir James. Medyo na-question kasi sa kanya kabsat na sana masagot niya. Siguradong matatanong din siya sa yung presidential debate na policy niya sa China. Yun lang. Dapat talaga, yun na kasi talaga. Baka iba yung iba talaga yung paninindigan din ng dalawa ni Apo Bongbong. Ang kay Inday siguro pabayaan na natin ang China para walang gulo, di ba? Kay Inday, kay Apo Bongbong naman, andiyan ang Amerika, okay na yan. Okay na tayo lumaban sa Amerika, sa China. Andiyan ang Amerika, di ba? Yun ang dapat din ni Inday Sara. Maging matatag din siya. Dapat itaboy na talagang China. Lahat ng policy ng China, huwag nang anuhin. Maging pro-America na tayo, maging pro-Western na tayo. Sabihan na tayong utu-utu tayo ng Amerika, pero safe naman tayo. Andiyan yung mga tunay nating kaibigan.
Mapagpalang gabi, Kabsat Mac. Mega mega love shoutout. Ipagdarabi po, Mami Mary. Salamat din po pagpasok sa akin live. Salamat po sa pagpasok po sa akin live, Mami Mary. Salamat po. Yun oh. Mega loud shoutout, Mary Ostaliano. Tapos kakasuhan niyo si Tatay Digong na death threat. Death threat. Diba? Sino ba kasi nagsimula? Sino ba nagsimula ng panggugulo? Di ba ikaw Franz Castro? Di ba ikaw kayong mga makabayan black? Ay yung tantanan yung president si Tatay Diggs, di ba? Ayun yung tantanan eh. Kilala niyo naman yan. Figure of speech niya lang yun. Kahit sinong tao, magagalit ba naman? Magagalit talaga sa pinagagawa niyo. Labasan na lang ng audit. Yung mga, yung mga hinihingi sa inyo Tatay Digong, maglabasan na lang kayo. Okay? Yung mga confidential funds, labas niyo rin sa inyo. Ilalabas din nila sa kanila. Dinider na nga kayo ni Tatay Digong. Ba't hindi niyo mailabas ngayon? Sinusupal pa na niyo ng demanda si Tatay Digong. Kasi private citizen na siya. Pwede naman na nga talaga siyang kasuhan at wala na siyang immunity. Diba? Ganyan kayo makipaglaban. Traidor. Gaguhan talaga. Kayo naman talaga nagsimula niyan. Presidente pa si Tatay Digong, ganyan na kayo. Bastos na talaga kayo. Ay, ito Ma'am Mary Ostaliano. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Flowers for you, friend. Yes, Rising Flag. Mega mega loud shoutout din sa iyo. O, di ba? Lumabas si Trillanes. Gusto niyang pabuksan ulit yung kaso sa ICC. Kasi wala nang immunity si Tatay Digong. Wala na siyang immunity, di ba? Warong drugs. O, ito, meron na naman bagong bibiktima na naman bago. Minatilyo sa ulo. Pinasok yung bahay, 17 years old. Gawa pa ba ng normal na tao yan? Nakakatakot na mundo ngayon. Pag nakatagpo talaga kayo ng adik, wala na sa sariling mundo. Wala na sa sariling utak. Minatilyo ba naman yung utak, yung ulo ng babae? Nung dalagita, 17 years old. Ginahasa na, minatilyo pa yung utak. Ay yung ulo, hindi nakawan pa. Hindi nagawain ng normal na tao yun. Kayong mga tiga-ICC, mag-isip-isip din kayo. Mga human rights. Yun ang dapat anihin nyo. Yung mga nangyayaring ganyang krimen. Dapat nandiyan agad kayo. Human rights, di ba? Yung namatay sa hising. Yung mga human rights yan. Yun dapat anihin nyo. Huwag yung panay Tatay Digong. Nagpapahinga na yung matanda. Pagpahingay niya na yung matanda, tapos na eh. Ginawa niya ng part niya eh. Naging presidente na siya ng Pilipinas. Para sa amin, maganda naman yung ginawa niya. Wala namang masama sa ginawa niya. Ayaw niya pa rin tantanan yung matanda. Ayaw niya pa rin tantanan si Tatay Digong. Diba? Gusto niya talagang patayin na lang yung matanda. Mamatay na lang si Tatay Digong sa consumption cell niyo. Yun yata gusto niyo eh. Baka magpapaparty pa kayo pag namatay si Tatay Diggs. Ganyan kay kababoy, ganyan kay kabastos, lahat. Kaya tumitira kay Tatay Digong. Tumitira kay Inday Sara ngayon, di ba? Yan, pati kayong mga vlogger, mga bastos din kayo. Yung mga galit kay Inday Sara, mga bastos din kayo. Hindi kayo team unity, team tambaluslos kayo. Layo-layo pa ng eleksyon, kinakampanya ng si tambaluslos na yan. Wala kami pakialam dyan. Sino ba yan? Kasama ba sa team unity yan? Nayupak na yan? Yun lang, Kabsat, yung confidential na binato kay Sara. Wala yun. Kasi halata naman yung mga congressman na mumulitika, lalo na makabayan. Sasabihin ng tao kaya nila CIF kasi sila nayayari. Ayaw nila lang ilabas. Dinider sila ni Tatay Digong. Labasan kayo na CIF. Ayaw naman nilang ilabas. Ayaw nilang mag-dare.
Gago sila. Mga tuldog talaga yung mga inayupak na yan. Namumuliti ka talaga sila, malayo pa 2028. Inayupak talaga yung mga animal na yan. Sana malinawan niya policy sa West Philippine Sea. Pag sinabi niyang ipaglalaban niya, wala na yan. CIF na yan. Malabo kasi yung stand niya eh. Ano ba talaga stand niya sa China, di ba? Hindi kasi ano yung ni Inday Sara, malabo. Yun lang mali sa kanya eh. Dapat may stand siya. Mismong presidente natin, may stand na eh. Against sa China eh. Si Ako Bongbong, against sa pambubuli ng China, dapat ganun din siya. Huwag siya mag-alala ni Robredo. Kung ano yung stand ng presidente, yun din ang stand niya. Kukontrain niya pa ba? Ito na nga, galit na galit na si Ako Bongbong sa ginagawa ng China na yun. Yeah. Dapat talaga mag-file ng diplomatic protest. Kung talagang ganyan, gayahin na nating Indonesia nun. Lahat ng mga inchik, deport na natin. Persahan na nating patapalayasin yung mga inchik dito sa Pilipinas. Lahat ng mga property nila, iransak natin, sunugin natin. Ganun yata gusto nila eh. Ganun ang inaantay ng mga inchik na yan eh. Panapuno ng Pilipino, magrarayot na talaga yan against China. Tarantado sila eh, kasalanan nila eh. Ayaw nilang tumino. Puro pambubuli. Wala naman sa lugar yung pambubuli nila. Panggagago nila sa Filipino people. Teritoryo natin eh, binubuli tayo. Lock na po. Mag-out na po tayo. Marami po salamat na pumasok sa aking gabi. Ngayong gabi. Kuya Carlito, salamat po. Mami, salamat po. Good night po sa inyo. Ayan, Kuya Carlito, salamat po sa inyo. Sa Trisig Vlog, good night. Kapsat, bukas ulit. Boss James, good night my friend. Thanks for visiting my channel. Good day. Ayan, sino po ba? Ayan, sa mga naka-silent dyan, salamat sa inyo. Yan, si Kapsat Eve. Salamat Kapsat Eve. Salamat din pagpasok sa akin live. Yan, si Ma'am Maylin. Salamat din po. Yung pagnabigat, Ma'am Maylin. Yung pagnabigat din sa inyo, Kapsat Eve. Yung pagnabigat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Kapsat Bulsa Irish. Bulsa JL. Yung pagtarabi sa inyo dalawa, mga bulsoy. Ingat at God bless din sa inyo. Good luck sa inyo sa mga balak nyo, sa mga pag-aaral nyo, saka sa work. Good luck sa inyo. Bulsoy yan, ingat ka rin dyan. Bulsoy dyan sa States, bulsoy. Ingat at God bless din sa iyo dyan. Good luck din dyan sa work mo. Mag-out na tayo, G11 na eh. Ayan. Bukas ulit. Live na naman tayo bukas ulit. Ayan. Bye-bye po. Good night po, Mami Mary. Good night na po. Sakto lang sila, sakto lang naman talaga natin ang maganda talaga yung inaabot natin ng 3 oras. Sakto 2 oras na okay na po yan. Kapsat Raul, good night ha. Salamat. Kuya Carlito, good night din po. Salamat din Kuya Carlito. Bukas po ulit. Bukas. Bye po Kuya. Salamat. Salamat po sa inyo lahat and God bless. Bye bye.